is your number one SM radio station. Love Radio. Nung bata pa ako, excited akong lagi kapag nagbabakasyon ako sa lugar na mga tiyahin ko sa Kogyo, Antipolo. Pero hindi nagtagal. Bigla na lang nawala ang pananabik kong pumunta dito nang makaranas ako ng ilang kababalaghan. Isang beses habang nagpapahinga ang tiyahin ko sa bahay niya, bigla siyang natuwa dahil nakita raw niya akong paparating. Noong mga oras na yun, kausap niya sa telepono ang isa ko pang tiyahe na nakatira naman sa kabilang kanto. Oh, andito na pala si Ana. Buti pinapunta mo. May pinadala ka bang merienda? Tanong ng tita Maria ko. Anong pinapunta? Andito si Ana sa kwarto namin. Natutulog. Uy! Sagot naman ng tita Ever ko. Ha? Sino tong batang dumating dito na dumiretso sa banyo? Teka nga, sisilipin ko. Kinatok ni Tita Maria ang banyo pero walang tao rito. Doon na siya nagsimulang kabahan. Binalakan niya si Tita Ever sa telepono at pinacheck kung natutulog ba talaga ako sa kwarto. Pareho na silang kinilabutan dahil nandun nga ako sa kwarto, natulog na tulog. Nang magising ako ay ikunento nila sa akin ang nangyari. Nung umpisa, parang hindi naman ako naniniwala. Pero nagsimulang mabuksan ang mga mata ko sa kababalaghan nang ako na mismo ang may naranasang kakaiba. Nangunguha ako noon ng sampay sa silong nila Tita Maria. Sa pwesto ng sampayan nila nakabalagbag ang isang lumang aparador. Patapos na sana ako sa pagkuha ng mga damit nang biglang mapalingon ako sa salamin nito. Pagtingin ko sa aking refleksyon, laking gulat ko dahil iba ang kulay ng suot kong bestida. Kulay pula talaga ang damit ko, pero sa refleksyon ng salamin ay kulay itim ito. May hawak akong panungkit ng damit noon at napansin ko namang sumusunod naman ang refleksyon ko sa bawat galaw ko. Pero ang nakakapagtaka, saan kaya nanggaling ang refleksyon ng itim na bestida? Dahil dito, hindi ko na natapos ang ginagawa ko at nagtatakbo na ako sa sobrang takot. Sa sumunod na insidente sa lumang bahay ng tiyahin ko, mas lalo pang tumindi ang aking naranasan. Kasama ko noon ang pinsan ko habang binabantayan ang lola kong naka-wheelchair. Maya-maya may nakita akong hubog ng isang lalaki na nasa labas ng bintana. Hindi ko masyadong maaninag kung sino ito dahil sa screen at kurtina na nakatabing. Lumapit ako sa bintana para silipin ang nasa labas. Kasabay ng paglapit ko ay ang paglapit din ng mukha ng misteryosong lalaki. Ilang sandali pa, bumungad na sa akin ang mukha ng kulay itim na lalaki. Makapalang kilay at nanlilisik ang mga mata. Para ako natigilan at hindi ko maialis ang titig ko sa kanya. Nanginginig ang buong katawan ko pero hindi ako makagalaw. Hindi ko namalayan. Tumutulo na pala ang luha ko habang nakatitig sa itim na lalaki. Nahimasmasan lang ako nang hilahin ako ng pinsan ko na hindi naman nakita ang elementong nakita ko. Simula noon ay bihira na lang ako magpunta sa bahay ng tita ko sa Antipolo. Ngayon po ay 31 years old na ako. May asawa at isang anak. Pero kahit may edad na ako, sariwa pa rin sa alaala ko ang mga kakilakilabot na karanasan kong yun sa aking bakasyon sa Antipolo. Ako po si Ana, isang tambalanista, at ito ang aking kwento.
Tanggayan niya! Yan ka na naman eh! Nakakatakot naman yan. Naman yun, hindi pa rin tapos sa mga horror stories. May mga pahabol May pa mga ng pahabol, oh. Grabe issues. Sipin mo yun, ang weird ng feeling na kunyari pink yung suot mo tapos sa reflection black. Ano yun? Sino yun? Bakit? Nakakapanghina pagka ganun, hindi ko alam ang gagawin ko. Tatakbo ba ako? Matitigilan o may himatay? Oo, di ba? Mako-confuse ka kung alin ang iunahin mo doon sa tatlo eh. Tatakbo. A, B, C, or D, sabi. Ang pinaka nakakatakot talaga yung face-to-face mo yung mga elemento. Oo. Tapos yung nakikipagtitigan pa siya sa'yo. Ay. Mabuti kung makikipagtitigan sa'yo sino nga yun? Si Tony Tony Labrusca. O di kaya si Angel Aquino. Oo, Okay lang. patok na patok si Tony Labrusca tsaka si Angel Aquino. Parang talagang lumevel up ng bonggang-bongga yung ano nila. Yung trending kaya yung sila. ano Lagana nila. pa ang kissing scene nila. Correct. Diba, ang dami Hanggang mga isopagus naman kasi talaga. May sa tiktik ito nga si Tony. Umabot hanggang Isopagus na. hanggang baga yung dila eh. Gravations. Ito naman si ate mo girl. Hindi na horror. Pinag-usapan na lang yung gorgeous. Ito Diba? naman si ate mong girl talagang Oo. pinaramdam sa ating lahat ng pangit natin. Pinaramdam ni Angel Aquino, may singit lang namin pinaramdam ni Angel Aquino sa isang 25-year-old na wala siyang sexuality. Alam mo na hindi siya sexually attractive. Alam mo yun? Kakaiba yung ganda niya eh, no? Oo, iba. Sabi nga dun sa mga comments dun sa trailer na parang this is parang Angel Aquino's way of saying that this is how you do it, you millennials. Parang ma'am, turuan mo ako. Oo. Ganun. Anyways, kung mga ganun nakikipagtitigan sa'yo, carry lang, di ba? Oo. Pero kung dito sa description ni Ana na maitim ang kilay, nalilisik yung mata, matangkad na nakakalurke. Naku, wag kang magpapadeceive kasi ganun daw yung mga elementals, di ba? Na kapag nakita mo sila, medyo kaakit-akit. At kapag naakit ka na, mukhang artista talaga eh. Sasama ka, isipin mo, mukha ni Tony Labrusca, tapos na ipagtitigan ka, partner. Oh, yung Siyempre, pala, engkanto, oo, diba? Sumama ka sa akin. Sumama ka. Siyempre, sasama ka naman Oo. kasi ang chismis. Hanggang isopagus na. Yung tipong paghawak pa lang sa'yo ng kamay, partner, pili mo hinahalikan ka na, Oo, ganun. ganun. So, siyempre, sama ka. Sama ka naman. Ay, Ayun po ang lesson ng Burnay. Wag sama ng sama kasi hindi mo alam, engkanto yan. Oo. At kapag ka ibang tao na pala yung nakakita, di ba, makikita nila yung tunay na anyo, which is pangit. O yan, Tama. balahibo. Walang Oo. space pala ng skin, balahibo. Correct, ganun. Butas-butas ang mukha. Tama, ganun. nakakatakot. Yan. Correct. Mukhang laman lupa, mukhang undin, mukhang Yan. Pero Pero sa'yo, sa paningin mo, kasi nga nahumaling ka, Oo. di ba? Tony Labrusca yung datingan. Pogi-pogi, parang Oo. gusto mong tikman agad. Oo. Kaya sumama ka. Sumama ka naman agad-agad. Nakakalurke. ingat naka-experience ba kayong doppelganger? Hindi. Kwento-kwento lang na sabi, pero usually, yung mga narinig kong kwento is patay na. Hindi niya alam na patay na pala itong taong to. Parang nakita niya na, nandito lang kanina, yung pala patay na. Parang Oo, nakakatakot yung naglalakbay-lakbay na. Yung mga doppelganger na katakot. Kung minsan akala mo usually sa pamilya, akala mo yung kapatid mo nandyan may ginagawa. Correct. Siya yung pumatay ng ilaw. Oo. Pero pagtingin mo sa kwarto, tulog. nandun siya. Tulog. Lord, sino nagpatay ng ilaw? Nakakatakot. Ay, nako! Yung mga kulto-kulto, naniniwala din kayo? Ayoko naman kasing hindi maniwala kasi baka mamaya iparanas nila or sabihin nila, ganun hindi ka naniniwala eto. Nakakatakot din yung mga kulto. Oo, yung mga may mga kulto, ganun yung din may mga nababasa ako. Di ba doon tayo minulat ng mga matatanda na sige, wag kang lalabas ng bahay. Kukunin ka, iaali ka sa tulay. Kasi mga ganun kulto yung mga yun meron daw ewan ko kung meron. Sabi May nila. Posible may mga ganun kasi may mga naniniwala kasi na ganun talaga. Oo, na So, posibleng halimbawa, yung pinaniniwalaan nilang hindi totoo, pero yung ginagawa nila is yung totoo. Halimbawa, naniniwala sila pag nag-alay sila ng ganito, hindi sila tinatablan ng mga itak. Oo, may mga ganun correct. May mga video tayong napapanood na ganun. Ewan ko kung napanood yung video na kumakalat din ngayon. Para sila mga mga Dragon Ball Z. Oh, ito share ko mamaya sa group chat natin. Oo. Yung pag ginong joke yun? Hindi, pag ginong, ikaw na nanginisay kung gano'n, no?
Ewan, nakita. Totoo? Yung Tapos lumalapit lahat sila ka palang naka-white. ginaganon. Tapos nakaputi sila Lahat sila nakaputi. Kulto daw yun. Hindi ko alam kung kulto, pero parang kapag titignan mo mukhang kulto eh. Balik ko ba naman? Pero nakakatakot o ano pang pa-trending lang nila? Nakakatawa. Hindi, kasi naniniwala kasi halimbawa yung master nila. Oo. Paglapit ng sa master, yung lalapit ka pala, ganun ka lang ng master, nangingisay na. Oo. Kasi biglang titirik yung mga mata mo. Hanggat hindi ka Ganon. ginano ng master, hindi ka Hindi ka. makakalaw. Ganun? May sabi ganun ko- ba? Oo, may ganun din. So, yung sinasabi ng mga kultong ganun. Ha? Pero ang galing, no? Ang galing ng acting on cue, eh. Ganon? So, Pag sinabing chika action, lang yun. Hindi ko din alam eh. Pero siguro, pinaniniwalaan nila. Pero pag pinanood mo yung video, parang, anong kalokohan to? Oo. Ang daming kababalaghan, di ba? Oo. Weird. No? Eh yung mga yung mga board games. Halimbawa, at Yung Spirit of the Glass. Ouija. Ouija board. May totoo daw. Eh, ayoko Meron i-try, pa nga no? spirit of the coin eh. Dahil po siyang Oo. gumagalaw pala yung Correct. kasama. Yung kasama mo, tinitigasan niya. May tagapagtulak. O basta huwag kayong wag yung ugaliin na i-try yung mga ganyan. Ay, pero nakakatakot yung magtawag ka ng kaluluwa. Oo. Kasi magkapasukan din talaga. Delikado. Totoo yun, di ba? Ang sabi nga sa atin, Nick Nangit, totoo yun, na kapag nagtawag ka ng spirito, kasi may mga gumagawa, trip-trip lang yung iba, make sure na ibabalik nyo sila sa pinanggalingan nila. Mabuti kung marunong ka magbalik. Oo, paano kung Diba? hindi? Di ba? Hindi mo na sila maibalik. Binulabog mo sila. Di ba? Parang katulad lang ng bigla kang ginising. Binulabog. Dinala ka sa isang lugar. O, Tama. Di Diba? ba? Parang yung mga bahay ng mga daga. Di ba? Nanahimik sila doon sa kunyari sa gubat na yan. Tapos dinevelop mo. Oo, di ba? So may mga dagang yan. Wala na mapupuntahan kundi sa bahay mo. Kaya nga. Oo. O baka yun yung nangyari dito kay Ana. Tinayuan ng bahay. Hala. Diba? May mga ganon. Bahay nila yun eh. Correct. Oo. Ganun. So, Kaya ganun di ba din yung dapat mga spirits kaya and dapat, elementals. di ba parang kinakausap. Kaya nga totoo yung tabi-tabi po, nuno, Tama. di ba? Excuse me lang po, Baka pasensya maanayo na ka. po. Ganyan, totoo daw. Yung mga sa bangkay din yung tabi-tabi po sa bangkay, lulubog lilitaw sa saradong Ano hukay. yun? Naalala niyo ba Hindi yun? ko yun alam. Sa Magic Temple na pelikula yun. Lulubog, lilitaw, galing sa Mindanao. Ay, nako, batang Mga ano 80s. Oh well. Ingat po sa mga sa mga ginagawa natin para hindi tayo makabulabog ng mga elemento sa paligid. Iba po yung dimension nila sa dimension nating mga tao. Saka wag natin babaliwalain kasi mas nauna pa yan sila sa Yes. ibabaw. Ano sila eh, protectors of the universe. Correct. So, sila talaga yung naninirahan, mga sila talaga yung may-ari ng lupa. Tama. Tayo lang tayo. nakikitira lang din. Nakikitira lang So dahil tayo. nakikitira tayo din sa kanila, magpaalam tayo, magsabi tayo, respetuhin din natin sila, ganun. Tama. Ay, nakakatakot. Maraming salamat sa iyo, Ana, for sharing your scary story with us. Kung ikaw meron ka ding kwento para sa amin, pwede nyo kaming i-email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Kahit anong kwento po yan, mga kaibigan, pwedeng kagaya nito, nakakatakot, mga kababalaghan, pwede rin nakakakilig ng mga kwento, love story mo, o kaya problema sa buhay, pwede rin pag-usapan natin Inspirational, yan. pwede din, di ba? And good news po para sa lahat ng mga kabisyo nating super, lahat ng mga driver sweet lovers na nagpa-register na para sa ating Love Knows No Boundaries promo. Ngayong araw na ito, alam mo, araw-araw magbibigay tayo ng naliitan ako sa 21,000 worth of prizes. Oh, maliit pa, no? Liit eh. Parang ganyan. Liit-liit na Ay, dagdagan natin today. Oo. Kaya for today po mga kabisyon, napakarami naming mga pananalunan ng mga tsuper at hanggang sa mga susunod na araw kasi everyday po namimigay kami ng 35,000 pesos worth of prizes. Bahala na kayo maghati-hati dyan, mga kaibigan. yan. Pero basta makarating kayo sa tamang oras. Oo. Hindi maswerte. Actually, kanina may Meron nagdala na. may nagdala ng brief dito eh. Oo. Kasi nagpapa-additional po kami ng papremyo kapag dinala niyo po yung item na hinahanap namin. Hindi naman po namin aangkinin. 'Di ba? Kasi may mga hiningi na tayo eh. Oo, Sa gaya wakas may kanina. naniniwala na rin. Oo. Nung una, wala naniniwala na may additional Sabi niya, 500. pinagloloko nyo kami, ha? O ngayon, naniniwala na sila. Kanina ang hinanap ng raprapan brief. Oh, brief. May So- nagdala ng brief. So si Kuya, papasok pa lang, tinatanggal na po yung brief niya. Sayang to.
additional 500. Oh, di ba? O kanina sa programa nila Diego Bandido at saka ni Totoy Bato, may nag-claim na nakuha niya yung 3,000 plus 500 dahil nagdala ng brief. Oh, 'di ba? O mamaya 3,500 yun. meron din kaming pananalunin. Kaya abangan, ha, mga driver sweet lovers. Pasasalamat po sa inyo to ng Love Radio kasi lagi pong nakatutok yung inyong mga radyo sa aming himpilan. Thank you very much. Salamat. O siya mga kabisyo, enjoy the rest of your Thursday. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Ang programang 90.7 Love Radio. Love lang. Always your number one. SM Radio Station.